Hi guys, magandang hapon sa inyo lahat at welcome back ulit sa ating YouTube channel. So bali update na tayo ngayong araw kung ano yung naging accomplishment natin para sa ating project. Samahan nyo ako ngayon. So kahapon guys, ang ginawa natin na bali binuhusan na yung ating slab dito sa second floor. Ayan. Ngayon naman ang ginawa natin, so dito guys sa ating loob, bali ayan, simula na tayo magpalitada. Ayan guys, pinaganda na ni Kuya. Bali tapos na po yung kabilang portion. And then dito naman sa labas, may kwarto. So punta tayo. Ayan. Bali kanina inabangan ko na yan ang wiring natin para sa ating mga convenience outlet. So ngayon guys, ginawa nila, nilagyan na ng flooring ni na Boss Mar. So binuhos na natin kanina. Ayan. So ngayon lang pala, binuhos natin ngayon. Bali okay na po siya. Ayan. So ito lang guys yung ginawa natin maghapon. Bali abang ako kaninang linya. And then sabay abuhos na natin. And then dito isa palitada po. Ayan. So yun lang guys. So yun lang guys. Yun lang kayo mga accomplishment natin para sa ating natin. Mga di ko pa sana subscribe sa lagi sa supportahan yung channel ko. Click the notification bell para palagi updated sa aking bagong video. Hanggang dito lang muna and see you in the next vlog. Thank you.